So, pipili po tayo dyan nang lalagyan natin ng suggested video. So, tingnan po natin ito. So, once na yan, nalagyan. So, meron dito sa mababala analytics. Ang hit-hit po natin dahil subscribe nyo. First video na ginawa ko, so subscribe. Then mag-a-appear na po siya dito. So unang labas pa lang po ay